Ay, ng Cleopatra. Malaki ang pili eh. Lubis na punta kay Reyna Elena. Tanwa niya, tanwa. They're crispy. Pero chewy pa itang. Wow, chewy yung ano, chewy. Oo, tigagawa ni Manang. Karatang nakikan, twitch ni tatang. Bisa akong daddy! Hindi ko. Kaya kung nakakunan yung gagamitan na lang. Ano ka nalulang? Kahit ko naman, magawa nila yung cutter. Biro mo, hadal ay lupit, sususuya. Ay, Diyos ko. Lata ang video kasi yan eh. Ala, pero tineletrato ita, tsaka nito souvenir program. Eh, nabalo, nung karinyeta. At tineletrato, ano yung kalamalaki yung pili? Punya kita tampan eh, bari ka rin niya. Tampan pa Video yun. na. Wah, ang po niyang mid-flower Ano ba yan? yung kang job. Buri rin ni mo. Ay, bisa, buri ko rin nga dua. Kaya wali pa pagwa kong yellow gown. Aliwa, Ba't itang pambabor? Itang pambabor. Dati daw white bag. Kaya baga pinyang kay Kenny. Wow. Sila mga bulaklak eh. Maganda nga gaw. Gawin niya kasi ko yung Wa. imane. Ginamit yung kaysa Manaya ka. taklusan kami nito. Oy, manaya ka. Iwari, gawan ni makanta kay kasan. Kaya ba tinatay? Saya yan, makaliyat ko. Kaya ba tilaman? Kaya bela makaliyat. Atin lang yelo. Alisa tutong pakyamo ito. Gini kay payayisip. Sa pikibit lang ka. Ali, kaya la, bulaklak lang, flowerets lang. Ngayon payagan na ka. Ali, ngayon payagan na ka. May muliyay kat kayo. Kat-kat naman. Oo, itang potang may liyay. Kat-kat naman at doon, mag-flower gerya kang yung dedyos. Pe pagawa miyang malag, tangat niyang plastic kalays na kanyang-kanyang. Tansi. Kanyang tansi. Ot niya lumakat Mga na. malwat lagi yung tumbing to eh, bayo dolwal. Kaya la reta, Flores de Mayo. Kanita ni Abela naman kanina. Ay, wali